Manalangin kayo. Ang Diyos na balasan ng iyo'y pangako. Ang itininipa banal ng upaya kalam nayabot na babo ang galalam keko'y pagkalom na kingpe nanditay ti salamat ng dakal sana kelwataning aldo kapanaunan maya kitsang lubos iko na hindi namdam mita tanam kayo batis lelenan yan kaler dot kauran lalto lang bungayo ingpa managumpe iti mababatiyo kingke kong sarili at pa mania patiyo metong kong uliran mayap ng modelo dingat do lalabas ika iyo'y kongan ngenay kokotang ko kingka sarilinan dengto rong miyabi ika iyo'y kongan tingka yang magwakat ampon metatanam bakit ayong kutang o ba't yan dela ko nanoy makatala aya babasayo oras ayan titi kinsen tronayatiyo at yan ikutang ni kaya ne atiyo
isi paniyugalang alang kabaldugan mayan yayat mayan aldo yung daratang paki sabing mayap tinang makakintal ding ba tayong eni pilit yung pasalan kaba yat emayan ingpain tungulan yu sano'y lalwaning Diyos king mi nunangaldo angga man kingeni manin tunyang tao ayan tutong toto eni damdam kayo mialewang paralan tao keraklanda no karin mang tapok relasyoso nala dapoting tatakiyo yan maragol na ya ating kabitasan ke kokoy daralang nung datang ning oras ingwan na ning ginong ana mamili ang tao ng mayapang at may kawani ng at yun aking Ginoo lagyong espretista bantog neking yato ini makanyan man ikayo'y ikongan dingke kong sarili pilit yung yang gawan kababayat nan ko wari bayon takbang ding balang bitisyo ikayo'y ikongan kailangan sana ing megaral na ko eyo na bibiruan ing kaganapan yun may sabi yung oras saktong 8:00 lang labis lang kulang ipakit king Ginoo munye alimbawa in kasarilinan in Josepa biro ang gaman kapilan no kopin mulay nung ingoras datang anay nagkasnang era ko bibirwan detang at yukaku ti koring karelang asabiyo kaya ikayong sablana kaya nakongan nati yung panabili na karitak ng bage agagawayo ya tandanan mo sibol iti ang yakas ko tandanan mo sibol yan pakamalan mo kekang kapanwalan dit agagawa mo makalto ning ning kaniyang arapat mo emo yan bibiruan hanggang mabibiyeka manari king tinggap yung obra kanwanan mo balen makni kong darala eka mabibigo
pamanyal pantaya, pilan lang tinikdo, kasal pantayanan, pilan lang may bangon, kekong kapanwalan, mula hanggang eni, tingkong gagamitan, ayan manatiling, laltoy masabal. Pagkatanda na niyong, sana'y emirasyon, inggamit yung iti, pamamakoya, kasal pantayanan, ni komustaya, dapat sasabihan kong saguli kay dala. Milamas ay aldo, tining testamento, kapatid yung ay ding banal at ilong. Itiyan at lulang dinungot ako. Testamento ng iyan, baneng damdaman no. Arkanghel San Gabriel, anaking dungutan. Minatbayay Pablo, akong ni naman. Dakal ne agawa, inggang nawad na yan. Yan karinanak na Santiago Binyeyan. Kay batalwing dili, ing pama kibat kong. Hanggang libo-libo, nung din na ikitiyo, pabusten yung kako, hanggang rayariwo, dakal pa'y kailangan, gawan kong diretso, hanggang mayari, mo rin obra na. Iting kapataning kayang pa magobrang. Ko si kanan, sentro ko mustaya. Yayang pakibat ko nga naning delanang. Yang dakal negewa, ala kong pakialam. Ingka ko kanako, keko yan tinaman. Baloy bat kingi, bat nang umpisayan. Pungulyaking atya, ning kayang induyan. Yako'y memili, di natangiya. Kadwayang sa koro, itang kapatan na. Mialiw ang daramdam, karing pamilyara. Kasal pantayanan, naman ning tema. Nano'y mapalyari, ingges pretista nga tiyo. Yan alapan tindag, lobos arawa. Dakar nong reliyon, dapat naman painturo. Lagyong espratista, yang daman mo. Ngeninong makanyan, arareng din natang. Apostol San Pablo, nitang ka iyang delan. Pakatandanan ta, mo pilit piyabayan.
persang babyenin Diyos niyalang alam. Ingkapan walaning uniones pretista, tilang ang keraklan aneng masabalda, nanom menakit kong sentro pondasyon na o yung pamangailangan na gagawa yun na. May kibat lareti arang me ngamanong, kaswerte mo naman arayan ka na ako, kapatad na mismong tinlang ba sa bala, eyang manguli lang lobos-lobos lalto, kasalpan tayanan ting makikilala, birong-biro ding sentro tikdola, nung makanyan yene napagkong daretsa, alam pakialaman ke kayo na, bustenyo kung ene pamama ala ko, hanggang kikiratyang mabiying gamit ko, uling pungulya pang at yana at iyo, yan makatatak nung adwala katao, ilang may kapatad itiyang katutuhan, eni sinalising persaning ampunan, itiyang tutuing bagayan katutuhan, basta't tanda na naning ninuya paman. Hanggang yelam yabiye ring kayir langandang, material bagay dinggang pa bilyara, at lalo na ako yan nene makoya, hanggang yato ing sibol laltoya, matni kong sasabihan tineng testamento, ing sibol ayayan baneng damano, kaya paramdam akong mengamano, kapamilata ng bayang tumbolawo, menyawad kuking Diyos muna kay iyang ako, eye pakakuanan dakalyaing bureko, hanggang mabibiya kayanta benakon, biking kaganapan king berang ateyo, linugod iyang Diyos na iti binyenang, o yaning mayakit hanggang busa busla, napun kayang pamilya mayayakit ya, nganinong lawan yusin ko patsik sakna, ing pamanuparan yamoy ing kailangan, dali seking puso yaing ka pamintuan, isipan niyo galang ikayo'y ikongan, kabod na mo maminto ko at aliyan, impamag nobena eya sa nayan nyo,
magobra, epay nawa kayo hanggang at yoying be, ing pakikwanan niyo, bisad-sad ko't mayari king tungkulan niyo. Nanoing sakit da, eniyan sa lukuyan. Dingda kala sentro, menalakaranangan. Nining gugulisak, pangako'y daratang. Ing totong totoo na, dingda kalbi guyan. Uneng ya kung eni, keko sasabihan ko. Hanggang, ayaya nakit ko. Katumbas na't katim, bangning benayatiyo. Sibol kumako, iko'y anak ko. Inge ganag-ganang, banal kong tungkulan. Miyabe koping uwaye ko tutok ng kabayat kasakit aldo pakiarapan. Sana'y kang sibol kenluntoy ang paralan. Ingwanan ning Diyos enay balawos na. May kapiling-piling biningin ikit na. Ingkapanwalan niyo itiyan daretsa. May sabi ang oras kailangan gawan niya. Sa ano'y sikanan imbage yan laltong. Itike kayo rin potang maminto ko. Totang edirimla ing pamanwalayo. Kasal pantayanan mabilog iyang lalto. Nanong ening peka masakit karelang. Tunay tutong gamit ding sentro alala. Inyay kang sibol wapin si sibulya. Ing sana mambage ing Diyos pagkalumna. Pamyabe-abeyo karing kapamentuan. Impakikuanan nyo sana palangkongan. At titing taramiyo mama ko'y tinan. Imbalang penandit abaki magagawayan. Imburi kong sabihan ninggang aramdam yo. Mipong latinobod ningayang sa reliyo. Ing sano mang bage king Diyos manyad kayo. Ayating pakibata pa kinabang naniyo. Dimdam yo ring bage eyo ka kalinguan. Balay ing mate banal yung tungkulan. Miyabe-yabe kayong gawan yung katutuan. Kingarap pa nin Diyos ing ninoya paman. Saglit na pinandit kinitik do kayo. Kabayat ning kalamidadiyo. Dalangin yung pilit ing pagnobenayo. Nano maya mga agos yan na lang yang lunto. Bilugan yung eni ding kasarilinan.
ante amoing Diyos, eni ka rapyeyan. Adwan yung buriyo, kisanan yung sabihan. Kaguning pangako, dapat yung gawa. Manalangin tamong, tapat king puso yung. At alang aliwang, mabiyenang panulong. Mabilugay masakit ayatiyo. Kasal pantayanan, sanay kong mabatiyo. O kasasakdalan, Diyos sa gagalang. Ening oras ay tipo yang kapulungan. Ardoy ang kombensyon, anak mong liguran. Uyan gagawan din, alang ka iyang gana. Gino sinabi mo, nginiya mga tiyong. Yapo yung parapat karening maminto. Bielang mapayapay sigalo ning yato. Anak dat ila alapong namano. Ela po mirasan ginoing be yata nang mamuna gayate yung may sabing pamilya. Ika sinabi mo nung itim yung mwana. Ningke kang sarili alang itagana. Iti pa kisabi kung mayap ginuko. Oren iring anak enititnik dawa. Si bulakarinan po aba batyo mo. Gagawan ding sabla tungkol king bure mo. Diyan mo ngang si kanan ginukoy adwan kong. Si ganang pungiti kagum ng abewa. Diyos ko'y pagkabiyera, iti mama ko. Uling kasalangde, ing danop balo mo. Ding egan naggana, dinan mong si kanan. Ning lundoyan ay tip kaya kung maalan. Kabang mabibiyela, anak day ilangan. Mielang mapayapa, Diyos ko'y be may kawan. Kawan lang mayakit, bukas ning bukas da. Manyawad ko Ginoo, po mama, tawad ka. Nung ating kamalian, ene po karela. Payagos mo yung kalaming lugodlon, toya. Eni ka wakasan pupan na
langin kong. Piersaning ampunan, ngenemi paladang. Detang hanggang ka rin, maminto Diyos ko. Giyang ating pagsubok, karelaya layo. Bendesyonan mo po, detang hanggang atyuke ka. Ilaring bepiling tunay anak mula. Hanggang kawakasan, ban makagawala. Ila pong maging bini ang gaman king hangga. Tanggapan mo Ginoo, ding panalangin ko, tanggapan naneman ablasa ibiye mo, alang ka yang ganan, alang manumano, alang manamdaman, anak dati Ginoo. Ing malmong bendesyon, ampang ka iupayan, ilake tiyatiyo at mara yung lugar, bielang mapayapa lang numano balang, yan asa maestro. Pakaban mo po si kanan, miyabye lang suyo, kimpangay at yukong. Eko sa mapana, koking oras nga kuwong, nung naning misulat, magkulangan kong. Ing pakikwanan niyo, ing obligasyon mo yo. Nung ala sotsuya, oy alaw na yang, mipakat, misulat, iti salalam na makati una ko, eto kila, iko'y ngat trisado, ing Diyos sa kakit na. Deti lang talwi ko, ikong ka iyanakan. Bunto ko, damdam ka, saglita, orasan. Misyon na, may sabi, emon ne papapalwal. At ding man yat sawop, emo pa namdaman. Hanggang kakit yung yan obligasyon nyo. Yan tenwa ng daring pangkimoy kayo. Kapamilatana ning agagawayo, begara lambaygit itiyan babiye ko. Wapin kan nuanan niya, imbabikin tatanggap nga ng lonyon no, kabilyan, puros lang makwalta. Alos makasuso, ngening kabyas nanda, kaniyang balang penadit kang sasarat yuya. Oneng mayayakit, melumono kanyan. Yan miso sumangit, ikaing kalibugtan. Ikaing mayayakit, sipulpi kakuanan. Anak naning Diyos pakakalalepayan. Atin kong pundasyon, pamoyang daing yu. At may lang iti ke kayo. Nung makwalta ko ken, mas laren makwalta wo.
may mag-aral lang ang matasayan tas o. Deti lanamo banal kong tungkulan. Hanggang mabibiyayang kasalpan tayanan. Mengako kuking Diyos, era ko kawangan. Kaya be, iyang gamit ang gaman kapilan. Ang yangi isip na pamumaglakbeya. Makoya sa gule, detang pamilya ng ing toto maliswas, la namang damdaman niya. Dapotin lang gamit pa mo yang may dala. Mas kailangan nyo yung kanakong serbisyong iko pante-pante, yake ko yung lugod ko. Anyay ko naman magmetong kong gusto, karing pa manyapat itiyang kadwan kong. Salamat king Diyos, yan bibiruan. Sana hanggang wakas, iko'y pilinan. Ning metong Diyos, ke kong karapatan, nanumang legaleg, iko ka kanlungan. Yan aming bendesyon, payaning Ginoo. Ilalaganap ke muna king bisita yung ausan mo kong mulit, bayo ka makawang. Ingegan na gana, solo may oras ko. Kanita ko ibi, ing sablang kailangan. Eni kong sabla, mamintuan. Ing oras-oras yang kakawanian. Adios, Santiago.
Hello po. At bahay po siya blaba, biya ko po kaya kayo'y may pakaurasan. At salamat pong dakalking Diyos. Dininana ko pong pagkakataon pa si Bayo, kilob na ning Parumingo, may kitikita na naman para po mag-aral tamo king kaburyanan ng Diyos. Kasanting na po ning mag-aral, nung itatanam tayo po king kakatang puso't isipan, detang amanong miyabsi manibatan king banal espiritu. Nung ilagagawan tala, maging sakdalya po, king meto nga tao, meto nga naman pong kaligtasan, king kakatang tema, makaugneya po. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, sa araw pong ito, meron po tayong munting pag-aaral. Ito po'y ang tema natin, sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Maging dapat lamang po sa atin lahat, paniwalaan po natin ang mga pangangaral ayon po sa banal na ebanghelyo sa turo ng banal na espiritu. Dahil po yan, hindi po nagmumula sa tao. Kaya ang salita ng Diyos ay pinakamahalaga dahil po yun ang tunay na ating kaligtasan. Kaya maging dapat lamang po panatilihan natin na tayo'y karapat-dapat sa kanyang harapan ng Diyos. Dapat nating tanggapin ang salita ng Diyos dahil po yun ang para sa taong naghahangad ng kaligtasan. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, mahalaga po. Bagamat man po paulit-ulit, bugbog na po daw tayo sa salita ng Diyos, sabi ng mga banal na batlaya sa mga nakakaraan nating naririnig sa salita ng Diyos. Pero dahil po patuloy silang hindi nagsasawa ang mga nangangaral, ang mga banal na espiritu, para lang po tayo ay hindi makalimot. Lagi po silang nagpapaalala dahil alam naman po natin, minsan naririnig natin sa ibang dako, sa kwentuhan, ang pahalala po ay tunay na gamot sa tunay na taong nakakalimot. Yan po, totoo yun. Kaya po, huwag nating pagsawaan ang salita ng Diyos, bagamat mo po ito'y paulit-ulit. Minsan, may trabaho ka bukas, doon ka naka-assign, bigla mo pong malimutan pagkagising mo ng umaga. Kaya naman po ang Diyos, hindi po siya nagsasawang nagpapaalala sa atin dahil po inihibig po niya tayo. Sabi po sa dala kong mensahe kanina sa inyo, basahin po natin ang nagpapatutupo ang banal na ebanghelyo. Dito po sa 1, 5:34 po. Basahin po natin. Dito po sa 4. Ayun pala. Sige po, kahit Kapampangan. Dapat iba't kanino mang tao, impam patutong tinggap ko. Makanyan sasabihan ko yung kaganaganang bage, iti bang miligtas kayo. Tutuya po yan. Datapwat ang patotoo ay hindi mula sa tao. Gayon may, sinasabi ko ang mga bagay na ito upang kayo'y mangaligtas. Hindi po tayo inaaring ganap ng Diyos kung tayo po ay tagatupad lamang, tagagawa, kung wala po tayong pananampalataya. Kahit po sa pagluluto, suriin po natin
Kapag po nagluluto tayo ng pagkain, kapag po hindi kumpleto yung rekado, hindi po masarap. Gayon din po. Kaya kung basahin po natin ang ating referensya, nauhaw ako, hindi mo, pinahinom mo ako, sabi niya. Yun po nakalahan po sa mga matuwid, sa mga anak ng Diyos, sa mga tumutupad sa kalooban ng Panginoon. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, maging dapat lamang po panatilihan natin ang pagsunod sa Diyos sa kalooban niya. Dahil po, ayun din ang katuruan ng mga nangangaral sa mga apostol ng ating Panginoon sa sulat po ni Apostol Pablo. Siguro po ito madalas natin marinig pa ulit-ulit na lang. Pero ganun pa man minsan, kahit po narinig ng tao, minsan nalilimutan po natin gawin yung mga ibig sabihin ng nakasulat. Sa unang Korinto po, basahin natin sa 15:1-2. Sabi po, ngayon, ipinapatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo ay aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ininyong pinanatilihan sa Diyos po. Sa pamagitan naman nito'y ligtas kayo kung magtiyaga ninyong iingatan ng salitang ipinangangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsipan ng palataya ng walang kabuluhan. Yun po. Yun po ang dapat nating suriin. Kaya kung basahin po natin ang ating referensya, napakahalaga po, salita ng Diyos. Buklatin po natin ang referensya ng ating tema para po mabigyan nating diwa kung ano pong kahulugan ng ating dinadalang tema. Sa Mateo 25 po, 34 na po. Kung magkagayoy sasabihin ng hari sa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga ipinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanlibutan. 35 po, basahin ko na pong dalo yan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. 36 po. Naging ubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. 37 po. Kung magkagayoy, sasagutin siya ng mga matuwid na mga sasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain. Tuloy tayo, pasibayon tayo po kasi nagloko yung ano. Kung magkagayoy, sasagutin siya ng mga matuwid na mga sasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin o nahuhaw at pinahinom ka. 38 po. At kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka o hubad at pinaramtan ka. 39 po. At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin. 40 po. At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito,
ay sa akin ninyo ginawa. So nakuha po natin, nasuri po natin yung ating mga ginagawa sa ating kapwa, ginagawa po sa ating Panginoon. Napakalinaw po ang ating nabasa. Pero kung suriin po natin, kung hindi po tayo nag-aaral sa banal na espiritu, ito po hindi natin lubos maunawahan. Dahil panahon ng ating Panginoong Jesucristo kasama kanyang alagad, hindi naman po nila nakitang nabilanggo para dalawin. Ngayon po pala, ibang paraan po ang kahulugan nun. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, paano po tayo maliligtas kung tayo po ay hindi tayo sakdal at ganap? Kung inaakala po natin tayo'y tumutupad, tayo'y gumagawa, tumutulong sa ating kapwa. Ngunit wala naman po tayong pananampalataya, ay wala rin pong saysay. Paano naman po kung tayo nananampalataya, hanggang sa salita lang po tayo, mausay tayong magsalita. Magdilang hanghel ka. Kung may sakit ang kapatid, mawawala yan sa tulong at awa ng Diyos. Kung kinakailangan naman po, isipin na lang natin, may higit pa palang kailangan para lamang po tayo'y maging ganap sa harap ng Diyos. Buklatin po natin, instead na po, kahit na po pabalik-balik lang ating mga pag-aaral. Sinabi ko naman po sa inyo kanina, yung paalala po gamot sa taong nakakalimot. Hindi naman po masasabi ng bawat isa sa atin tayo hindi nakakalimot. Ako rin po nakakalimot. Sa Santiago po, umpisaan po natin sa 2:22, Santiago. Bigyan po nating unawa ang sinasalita ng banal na ebanghelyo. Ito po ay ating kaligtasan sa tunay na buhay. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. At sa pamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Ganun lamang po nagiging sakdal ang ating pagtitiwala sa Diyos kapag po tayo ay gumagawa ng mabuting kalooban, nagmumula sa ating puso. Walang pagtatangi po yan. Kailangan po yung sakdal na gawa. Kaya yung sinabi po ni Apostol Pablo kanina, kinakailangan po natin magtiis sa anumang paggawang kabutihan. Dito po sa tuloy po natin sa 23. At natupad ang kasulatan na nagsasabi, at si Abraham ay sumampalataya sa Diyos, ay yaon binilang ng katuwiran sa kanya, ay siyang tinawag na kaibigan ng Diyos. Kapag po tayo ay tumutupad sa kalooban ng Diyos, itinuturing na po tayong kaibigan ng Diyos. Kaya tunay pong nakasaad sa kasulatan, ang anak po ng Diyos na sumusunod sa kanyang kalooban, pinagkakalooban po ng may karapatan maging anak po tayo. Tayo po ba'y naniniwala nun? Ayon po sa banal na ebanghelyo. Balik po natin sa para po yung aking sinabi, ibig ko lamang pong mapatunayan sa inyo. Sa 1:12 po. Para po hindi tayo mag-iisip kung ano-ano kasi sabi ng iba, mahirap po daw magsalita. Pero kami po, dahil sa tulong ng Diyos, kapag po, tulad ko, pag po ako'y nagsasalita, naayon lamang po sa banal na ebanghelyo. Sabi po dito, datapot ang lahat ng kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsisampalataya sa kanyang pangalan. Tama po. Balik po natin sa Santiago, doon po sa 24. Yun din po ang ginawa ni Abraham that time. Pinaniniwalaan po natin, sinunong Abraham, pinagpala po ng Diyos yan. Pinarami po niya ang kanyang mga dai. Sabi po, sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay niya'y
nalilimutan. 24 na po niya. Pagdakay niya nalilimutan kung ano siya. Ayan po. Sa ano po? Sa 26 po. Kung ang sino man ay nag-iisip, hindi naman po dito ha. Sa Diyos po yun. Kaya pala, linilito nyo po ako ha. Instead na po kayong lituin ko, akong linilito nyo. Sa Diyos po. Correction po yun. Tuloy po natin sa 24, balik po muli. Huwag po natin pagsawaan, inuulit ko po. Ang salita ng Diyos ay mahalaga po para sa ating kaligtasan. Nakikita ninyo na sa pamagitan ng mga gawa, inaaring ganap ang tao. Yun po. At hindi sa pamagitan ng pananampalataya lamang. Tama po yun. Kaya wag nating sabihin na po tayo ay wag nang magsimba. Naniniwala naman po tayong may Diyos. Kahit sa bahay ko, pwede ako magsimbang mag-isa. Hindi po gayon. Paano po makakapagsimba ang tao? Ay paano po makakagalaw ang tao kung hindi makikipag-usap sa Diyos, kung hindi pupunta sa simbahan? Sapagkat po ang Espiritu natin, siya pong nakikipag-usap sa Espiritu ng Diyos. Kaya kung wala yung katawan, paano po tayo makakakilos? Kaya naman po mga kapatid, sa ating pag-aaral, kung tayo po nananampalataya tayo, pero wala naman tayo sa gawa, wala rin pong kabuluhan, patay po tayo doon. Katulad po ng isang katawan, kung walang Espiritu, buhay po ba? Patay po. Kaya, may proseso po yan sa hibig ng Diyos na gawin niya sa atin. Sapagkat ang Diyos may plano po sa buhay natin. Sapagkat po ang Diyos, hindi tayo pinababayaan. Ang pinababayaan lang niya, yung hindi sumusunod sa Diyos, sa kalooban niya. Yun ay mga itinakwil ng Diyos. Binibigyan po ng kaparusahan na walang angganan ang hindi nakakakilala sa Diyos. Kahit saan siya magpunta. Pero tayo po, dahil tayo ay naniniwala na, tinitiyak ko po sa inyo, mapalad po tayo. Binibigyan po tayo ng punong-punong pag-asa, pagpapala ng Diyos. Basahin po natin sa 26 para po maliwanagan po natin. Sapagkat kung paano ang katawan na walang espiritu ay patay, at gayon din ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Saan po tayo hahantong? Sa buhay. Dahil ang Diyos ay buhay, palakpakan po natin ang Diyos ay talagang tunay na buhay. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, ako po ay nagagalak sa muling pag-aaral natin. Kahit po paulit-ulit na lamang, kailangan po binibigyan din natin ng pansin yan. Hindi po yung laging nakapokus sa trabaho, wala nang iniisip, ay baka maya-maya malimutan na natin yung pananampalataya natin pagka po tayo'y diretso sa trabaho, puro pagyaman. Ang pagyaman po kinakailangan din, pero ayon lamang po sa katuwiran. Gagawin po natin yon kung kinakailangan. Pero sa tunay na buhay, kailangan din po yun. Dahil hindi tayo makakakilos, di naman po tayo makapagsimba dito kung wala tayong perang pamasahe o kung wala tayong panggas sa mga sasakyan. Kahit na, hindi sana po balik kung malapit lang, pwede po nating lakaran. Pero gayon din, kung wala ka rin pananampalataya, baka hindi ka makarating dito, madapa ka. Kailangan po buo, taos sa ating kalooban ang ating pagsamba sa Diyos. Napakaalaga po mga kapatid. Alam po ninyo mga kapatid, kung ako pong tatanungin nyo, gusto ko po yung may buhay na walang hangganan. Kung tayo po ay naghahangad ng walang kadakilaan, ay may kadakilaan at walang kamatayan, ano po ang dapat nating gawin? Kailangan lamang po magpatuloy po tayo sa paggawang kabutihan para po makamtan natin yung kadakilaan mula sa Diyos. Dahil kung hindi po natin gawin ito, katulad po natin ng mga taong hindi naniniwala sa Diyos,
yun ay laging nagpapasaway sa kagustuhan ng Diyos. Alam po ninyo ang ibibigay ng Diyos sa atin, yung buhay na walang hanggan. Sabi po ni Apostol Pablo. Sa Taho Roma 2:7, buklatin po natin. Sabi po dito, sa mga nagsisipagtiyaga sa mabubuting gawa, sa paghahanap ng kaluwalhatian at puri at ng di pagkasisira, ay ang buhay na walang hanggan. Dito po tayo lalagay. Ito po ang dapat nating pagsikapan. Paano po natin mapapagsikapan yun? Sa pagtitiis lamang po ng kahirapan. Nakikibahagi lamang po sa ating Panginoon dahil po yun ang kaloob ng Diyos amang nasa langit. Tuloy po natin sa 7 kung ano naman pong kahinatnan ng mga pasaway. Ay sa 8 po. Datapwat ang sa mga palaaway at mga hindi nagsisalima sa katotohanan, kundi bagkus nasusunod sila, ay nagsusunod sa kalikuan, ay hang kagalitan ay kapuotan. Yun po ang para sa kanila. Kaya naman po ang ginawa ng Diyos, binigyan po sila ng walang hanggang kaparusahan. Tayo po ba'y naniniwala? Gayon pa man po, bago tayo dumako doon, isalaysay ko naman po sa inyo, kung ito ay ating gagawin, maharing ito po, ito ang ating makakamtan. Buklatin po natin Jeremiah 17, 7-8. Buklatin po natin. Jeremias po. Jeremias. Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Sa 8 po. Yun po ay mapapasa atin yan. Kung tayo po ay masunurin sa kagustuhan ng Diyos. Sapagkat siya ay magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig. Hindi po tayo nasa sibol. Opo. Kaya sumisibol po. At nag-uugat sa tabi ng ilog, nag-uugat. At hindi natatakot pagka ang init ay dumarating, kundi ang kanyang daon ay magiging sariwa. At hindi mababalis sa taon ng pagkatuyo o maglilikat man ng pagbubunga. Gayon po tayo. Ayan ang plano ng Diyos para sa atin po, mga kapatid. Walang ibang nakakaalam kundi ang ating Panginoong Diyos lamang ang nakakaalam sa kanyang mga kabutihan na igagawad niya sa atin. Kayo po ba'y naniniwala nun? Kaya lahat po ng bagay dito sa mundo, wala po tayong pag-aari. Sa kanya lahat po ang kapangyarihan. Tuloy po natin sa Jeremiah 29:11 po. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Kung hindi tayo magiging sakdal, hindi po natin ito makamtan. Ayon naman po sa mga gumagawang kalikuan na hindi nakakakilala sa Diyos, ano naman po ang kanilang kahinatnan? Ang pagkaalam ko po, dahil sa aking pag-aaral o sa ating lahat pag-aaral, binibigyan po ng parusa ng Diyos na walang hangganan. Buklatin po natin ang unang Tesalonika. Unang Tesalonika, ay pangalawang Tesalonika po pala, 1:9. Kung ano po ang sinasabi ng nakasaad. Na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakan mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang
kapangyarihan. So tama po ang nakasulat. Ialisin po natin, dalhin natin sa versikulo 2, 11 hanggang 12. Yun po ang kalulian. Thessalonica din. At dahil dito ay pinadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan. Tuloy po natin sa 12. Upang mga hatulan silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan, kundi nangalugot sa kalikuhan. Ayun po ang dapat nating katakutan. Dahil po, kinakailangan po tayong lahat ay dadahan po tayo sa alin? Sa hukuman po ni Kristo. Para po yung ating mga ginawang mabuti, mga ginawang masama, ay makikita ng Diyos. Yung sinasabi kaninang binasa natin sa referensya, yung matuwid, at saka po yung hindi matuwid. Ang ibig sabihin, yung tupa at kambing. Kambing po daw yung mga masama dahil may sungay. Yung tupa po, hindi pwedeng gamitin niya sungay niya dahil po walang sungay, ano. Kaya po maamo yun. Ikinumpara po tayo doon. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, tungkol naman po, ibalik po natin muli sa Jeremiah 17:5 hanggang 6 para po sa mga pasawayan. Kahit po saan sila magpunta, wala po silang magandang inahangad. Sabi po dito, ganito ang sabi ng Panginoon, sumpay ng tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay umiiwalay sa Panginoon. Sa 6 po. Sapagkat siya'y magiging gaya ng kugon sa ilang at hindi makakakita pagka ang mabuti ay dumarating, kundi tataan sa mga tuyong dako sa ilang lupaing maalat at hindi tinataanan. Paano po tayo makakapamuhay doon? Kung nandun po tayo sa isang lugar na gusto mong magtanim ng palay, hindi tutubo, wala po tayong ibabatbat doon. Kaya wag po tayong maging pasaway. Ako rin po nawa, gayon din ako, para naman po tayo makasunod sa kagustuhan ng Diyos. At bago po ako magtapos, mga kapatid ko po sa pananampalataya, dahil po marami pa po yung dapat magpatotoo dito, ang pinakauli po itong ating surihin at patandain ay tatandaan po natin to dahil po si Kristo sa Kanya lamang po tayo dadaan pagdating ng takdang oras na Kanyang pag-uukom. Sa pangalawang Korinto po, 2 talata na lang, 5 días po. Ito po. Ito po 5 días po. Ito po ay totoo. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangan mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginagawa sa pamagitan ng katawan, ayon sa ginawa niya maging mabuti o masama. Yun po ang suriin natin. Nawa, magawa po natin na tayo ay mapa sa Diyos. Nang sa gayon pagdating po ng kahatulan, tayo po ay sama-sama sa kaligayaan ng Diyos. Ito po ang uling talata. Sa Apokalipsis 20:12 po. Basahin po natin. Dito po tayo magpursiging mapaparating doon. O makakarating. Apokalipsis po 20:12.
Ito po, pinapatunayan ng nakasulat. Nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nakatayo sa harapan ng luklukan. At nangabuksan ng mga aklat at nabuksan ng ibang aklat na siyang aklat ng buhay at ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat ayon sa kanilang mga gawa. Dapat po, pagdating natin dyan, marami po tayong napag-ipunan na mabubuting gawa dito sa lupa para po pagpanaw natin, sama-sama po tayo sa buhay na walang hanggan. At marami pong salamat muli. Magandang umaga po sa inyo. Isa pong mapagpalang umaga po. Konting tease pa rin po ang ating gagawin dahil po alas 4:20 pa lang po dun sa ating relo. Kapatid, pakilagyan po ng baterya. Tinitignan ko po yung relo natin, napakasilad po ng araw, alas 4 pa ng yung orasan po natin. Pero po yung ating oras po dito, quarter na po. No? So, napakarami pong mga pag-aaral na binahagi po ng ating naging speaker at yung pong banal na espiritu na nagsasabi sa atin at nagtuturo na inalimbawa po tayo sa isang puno na nakatayo o naitanim sa gilid po ng batis. Nakagaya po na tayong lahat pong nandito po sa Sibol Tagumpay ng buhay ay ito po ang marahil napakagandang pangalan na naitatak sa atin, no, sa Sibol po. Dahil anuman po ang darating, init man yan po o lamig, no, nandun pa rin po tayo. Ibig sabihin po, kahit ano po ang dumating sa ating mga buhay po ay palagi po tayong dinidiligan o lagi po tayong press, no? Kung sabihin ho natin, dahil po yung ating mga ugat ay nakarekta po dun sa sibol. Kaya po napakapalad ho natin hanggang sa ngayon po ay pinapakita po natin tayo pong mga mag-aaral na nga tayo'y maging matibay po. Sana po tayo po yung halaman na naipungla dun sa ibabaw po ng bato, kahit anuman po yung pagsubok, anuman po yung mga ating pong dinadanas po. No, dahil po dun po tayo nagiging pino. Halimbawa po, sabi po ng Santong Ebanghelyo, sabi ng banal, o sabi na po ng Diyos, kailan nyo ko, nagtatanong po yung tao, Panginoon, kailan po namin kayo dinalaw? Panginoon, kailan po namin kayo binigyan ng damit upang kayo ay... So, sa iba't iba pong parahan tayo po ay nag-aaral ngayon. Tayo pong tumanggap sa ating Panginoon. Tayo po ay umaharap po sa pang-araw-araw po nating mga gawain. Paano po natin nai-apply yan? Ibig sabihin po, hindi naman po natin nakikita ang Diyos. Hindi po natin alam yung pong gagawin niyang paraan para upang tayo po ay makapaglingkod sa Kanya. Mayroon pong lalapit po sa atin na isang tao. Magpapakita po sa atin, punit-punit po yung kanyang damit. Kung minsan po mahisip po natin, bigyan po natin siya ng, pagkalooban po natin siya ng damit. Palitan po natin yung kanyang damit. Kung minsan po, dumarating din sa atin. Ito, ganito po. Kung minsan po yung ating mga kahibigan, napapaglingkuran din po natin dahil po sa ganitong kaparahanan. Halimbawa po, nandun po sa pagsubok ang ating kapatid o yung ating kahibigan. Ano po yung nararapat din po nating gawin? Nasa hukay po ang kanyang isang paha. Ano po yung nagagawa natin na tayong naglilingkod sa Diyos? Yun po ay ating ibabahon doon sa ukay na kanyang kinalalagyan upang siya po ay makaliligtas din. Halimbawa po,
sa isang kaparaanan ng ating kapatid. Siya po'y nanlalambot, marami po siyang dinadaanan, no? Kung minsan po tayong lahat po ay mayroong pinagdadahanan. Sa tulong po ng ating mga pag-aaral sa pagkakaisa natin, tayo po ay nagiging matibay. Hindi po yung nasa kainahan na po yung ating kapatid ay lalo pa siyang manghihina, no? Sana po ay ating palakasin dahil po yung ang tinuturo sa atin. So salamat po sa ating Diyos na tayo po ay laging kanyang ginagabayan. Kahit po ang ating magulang ay may katandahan na po, siya rin pa, nakahaganap pa rin po siya sa kanyang mga tungkulin upang mahibigay po yung kanyang ang banal na basbas ng banal na Espiritu upang tayo po ay turuan kung ano po yung ating dapat gawin. So sa umaga pong ito ay nagpapasalamat po ako sa ating pong mga lahat po ng mga miyembro ng sentro natin sa Sibol Tagumpay ng Buhay dahil po sa nakalipas pong araw tayo po ay idinahos po natin ang ating 48th anniversary na tayo po ay nagtulong-tulong. Kahit po mahirap man po yung ating ang magkaroon ng isang okasyon, pero nasanayan na rin po ng mga iba nating mga kapatid na nagtutulungan po upang maganap po ang ating malaking selebrasyon. So sa mga kabataan, mula po sa kabataan at katandaan, at sa lahat po ng mga kapatid na nasa ibang bansa, tayo po ay nagpapasalamat sa kanilang mga muting tulong na inaibibigay po sa atin. So, sa umaga pong ito, mayroon po tayong ibang kapatid na nakikita ko po na nandyan po sa likod, nasa baba po, ay binabati ko po kayo ng magandang umaga. Nawa po ay maraming salamat po sa inyong pagdalaw dito sa ating sentro. Welcome po kayo. Sana po sa susunod kung po kayo ay opisyalis po ay kayo magpapatala upang makapagbigay po kayo ng mensahe. So salamat po sa ating mga kapatid. Ito lamang po ang aking uling sasabihin po sa ating mga kapatid dito po sa Sentro Sibol Tagumpay ng Buhay. Sa linggo po ay convention natin. Siguro po pagkatapos po ng ating convention ay magkakaroon po tayo ng pagpupulong na ukol po dun sa ating mga plano para po sa ating ikauunlad po ng ating pananampalataya. So sana po lahat po ng mga gabinetes ay wag ho tayong alis nun. Gaganapin po natin ng isang pagpupulong po sa ating sentro. Yung pong ating collection po sa umagang ito ay 5,470 po yung ating tulong-tulong po sa umagang ito. At hanggang sa muli po, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Sandali po. Hindi ko na mabasa, kuya. Ay ni po, sabihin nyo niyan po, manya dya po atang oras si Brother Maning na po, Tirya. Okay. Paninayin tayo po gani. Kaya pasensya na po kung na po babasa, uling muna tayo dya pa naman po. Muna po king inupa, salamat ko. Pupuri ko kaya. Kaya kayo pong pengari at kapatid ko pasablang kaya nakan. Kaya pong convention managkat ko pong pasalamat kaya tapong kanak ko may pasarya po kaya board exam. Pagtuan niya po. Salamat po. O ita po managkat siya pala. Masanting po na po, panagka na po, pagtuan niya po. O ita po, salamat kaya katamong kapatid na po. May pasar na naman po, ninanya po kanyan, engineer ya o narsya.
Oh, civil po. Merakal la po reke katamong civil ganyan. Salamat po, Mayor. Banalay pami, dakal pong dakala salamat, ngayon pong mayari niya po yung kekeng pamanyang buwan pong pami puri keka. Igpa, salamat po, karing pagkalubo pong biyeke kami ang pong sikanan, keng kilob na po ni Aldo. Igpa, salamat po ngayon yung pinanitay ti Diyos ko, ikiyang ang pong sablang may kakapatad manibat po karing mayintang. Sablang kayo na kan, sablang pong makatuwa,
Ang pong pengaring ini nga ba kay ti Diyos ko. Salamat po miras kaya nga pong kapayapan. Kaya ni pong santuaryo nga iti pong kaya kang pepanwanan. Diyos ko ang ini pong magsugubli kami. Igpasa na rugo miras kaya nga pong kapayapan nuno kaya po menibatan kari sarasalimi pong pibale-bale. Igpanga na po rin kaya kami sa kaya ng mga lati bendesyonan mula. Diyos ko linisan niya po yung dalan paano kanita karingal. Do pang bukas malaya kaming makagawa ang pong makapaminto karimbore mo. Igpaikingan pong sa balang may kakapatid ngayon yung pinandit bendesyonan mo. Kaya nga po kulat ang mayupaya mong gamat. Diyos ko nung ninumang po yung ating kinan ng pong kapanandaman. Ngayon yung pinandit ay iti Diyos ko. Potasaro kong magisugubli kaming mamanuli. Diyos ko sana po itang ninumang po itang ating kapanandaman. Makanyang sapong mga baklas itiban kanita. Ita pong kasang kanan ni Rugumalya rin manatili ka rin kekeng balang sarili. Diyos ko ngayon yung pinandititing ka na po rin kekeng pengaring miksimula. Ang pumigpatutuking kekeng kasalpantiyanan. Ngayon po nga sula po king ketuan. Diyos ko pakipanalangin mila po kekang po pakisabing mayap. Diyan mo pa pong sikanan. Ang gana po rin yung kekeng pengaring at suke ni balanin ng po nanigpa. Diyos ko, sarago apisan mo ng pong limban kanita karingal. Doda pang bukas mga niyang keng maikit miyabi-yabi kekeng pong sablang may kakapatad. Igpangay ni pinandita iti Diyos ko ay minupugisan ng salya sa yan. Sambil lang ding balang lalaman da po din kekeng sarili ang pong kaisipan. Diyos ko ay kapubalong mula. Igpaila po ilapuri iti rin kekeng samu keka. Ang pong karalungan Diyos ko manyang mo puntanggapan. Makanyan minimang puntanggapan tang malmong bendesyon ang pong pamipala. Igpaipapamilit ang mga po yung sablak ya ka magpakapilan man. Iyan nasa po. Salamat.